mga moms! Magandang gabi po sa inyo lahat. Welcome back to my channel once again here at Hinagua Nature Park together with Ma'am Shiji. And yun nga, kagabi kasi may naganap na sakuna, aksidente. Dahil po sa lakas ng ulan, may mga nahulog po sa ilog. So, for today's video, simple lang po yung gagawin natin. Titignan natin or ibabag rate natin yung may-ari mismo nung bag. Nasa ito. Nasa likod po siya. Nag-i-intro ko, di niya alam na mangingialam ako ng bag. Wala ka mga man yan kasi... I-check na natin kung ano yung mga nabasa sa loob ng bag niya. Kasi for sure, yung iba sa inyo na baka nagtataka or nagtatanong or nag-iisip, ano kaya yung mga nasa bag ni Bakang na nabasa. So again, this is Bakang Vlogs bag. So ibabag grade natin siya. Habang nasa harapan natin siya. Pwede ka naman magpaliwanag kung ano to, kung bakit. Nasa likod siya, hindi niya alam. Ay, dito ka na. Hindi ka na. Sabi ka naman ako, di ba? Di ba? Kunwari ka pa bag-grade. Hindi niya alam. Kunwari pa bag-grade. Hindi niya alam. Masukan natin. Tingnan natin kasi nabasa, di ba? Yung mga gamit mo. Pero okay naman yung cellphone. Okay naman. So, yun ang passport ko. Pero, pwede naman na-fade yung mga friends. Yung mga friends. Grabe. Ano naman dyan? Tignan ko ano ba? Hindi natin malalaman. Di ba kung natin check? Ano to? Tripod of course. Tripod. As a vlogger. Kailangan natin ng tripod. Yes. So, meron din siyang... Tingnan ko rin na sa loob. Nakakatakot. Nakakatakot yung maganda lalagyan na. Silver. Dapat pinababalik mo to. Hindi, sabi ko lang yung mga pampaswerte ko. Oo nga. Pero hindi ko dito. Grabe yung coffee ko. Galing pa ba ito ng Japan? Oo, grabe yung pinagdaanan nito. Yung coffee ko galing pa ng Japan. Okay, so meron siyang nagayang kasama pala yan. Itong bag na to, doon mo ito nabili? Bigay ni mama at papa. Mama at papa. So meron siyang, what's this? With tempting. Magic. Parang ano siya? Parang clear lang siya. Transparent siya. Pero lagyan mo paint. Magpipink siya. Dati ano ka lang yung lip, sa bagay na, pag nag-Japan ka na dapat mag-lip up. Lip-tip na siya dati. Siyempre, hindi mawawala sa kanyang favorite meron. Kasi kailangan natin sa lagi. Lagi po kasi siya nag-channel. May pabango? Pabango na in case di ba alam mo na. Juicy. Matamis Bakit ito? Hindi ko ano yan. Parang basta-basta lang. For emergency. Parang biglaan. Pero may perfect. Wala na. Kasi di ba nga, nasalin ko lang. Naalis niya na, nakaligtas siya. Kasi hindi niya naman talaga alam yung Parang talaga laman yan. Hindi niya alam na yung mabagri ko siya, so nabiglaan lang din siya. Hindi mo rin alam na walang laman yan. Oo. Kasi kanina sabi ko, sa taas. Nakapo kami dito, tahimik kami ngayong gabi, sabi ko, wala akong maisip ano kayong gagawin ko. Nakita si Baka nandito rin naman siya sa harap ko. Tapos yung bag niya nakita ko sa gilid. Sabi ko kasi gusto ko sana makita yung mga laman ng bag. Sobrang busy siya guys, nasa harap ko. Sobrang, yung tripod. Ano yung gagawin niya? Anyway, ayan. So, ang behave ng bag niya, this is, what's this? Louis Vuitton. Original, no? Thank you so much. Nabasa, ibawag talaga mabasa yun. Kasi may iba yung ano. It's DJ.